In this video, pupunta natin isang napakasikat at napaka-famous blockbuster bulaluan at kalderetahan dito sa Surigao City. Nandito tayo sa Surigao City, Surigao del Norte, where island and adventure happens. Grabe, arang karadyaw kagana diri sa Surigao. Pinuntahan natin Surigao kasi meron silang mga hidden gem of food trips na makikita dito. So, and of course, isa sa pupuntahan natin ang kanilang napakasikat at famous blockbuster JV Bulalo at Caldereta Specialty. Pupuntahan na natin to, titignan natin ang kanilang bulaluan, kalderetahan at other mga dishes na meron sila. So tara, samahan mo ako kainin, hanapin ang kanilang masasarap na mga pagkain. Let's go! Ha, mga idol, finally, nandito na ang ating pagkain sa ating harapan. In-order natin yung kanilang mga bestseller. Start muna tayo sa kanilang goat caldereta. Look at that. Daming mga servings nila. Meron silang carrots, patatas. At titigman muna natin ang kanilang sauce. Of course, ito, look at that. Sabi idol, ang sarap. May combination ng sweet, soy sauce, flavor. Tapos konti lang yung tomato. Medyo hindi masyadong malapot yung sauce. So, tingnan natin ang kanilang laman. Caldereta is malinamnam. Medyo gummy talaga in texture. Not your ordinary caldereta. Ibang-ibang yung lasa niya compared sa caldereta namin dun sa Cebu at sa mga nalasahan ko dun sa Luzon. So kakaiba, parang nilaga style siya na not so salty but a little bit sweet. Tapos wala nang masyadong langsi sa kanilang goats. Dito na tayo sa kanilang beef mandongo. First time ko na narinig itong klaseng pagkain dito sa Surigao. May mga meat siya, laman loob daw. At meron din siyang parang stomach and other parts na malaman loob. But mostly meaty yung nakuha natin. Meaty, fatty combination. Ang sarap, ang lasa, ang fatty ng mga meat. Ang ganda ng combination ng mga textures ng lahat ng mga klaseng meat. Merong meaty, chunky, merong sobrang fatty, medyo gummy. May manamis-namis ng konti, malapot yung sauce, medyo tomatoey. Iba yung lasa niya compared sa caldereta. Mas try ito mga idol, promise, ang sarap. Dami, karadyaw. Akalain mo, may mas masarap pa pala sa akin. Nandito na tayo sa ating main event sa ating episode natin ngayon, ang kanilang extreme at higanting bulalo. Look at that. Ito yung pinagpipilahan, pinagdadayuhan, blockbuster bulalo ng Surigao City. Meron pa siyang malaking bone marrow in the middle part. Tikman muna natin ang kanilang soup. Look at that soup. Beefy, oily, satisfying, medyo gingery ng konti. Malalasahan mo talaga ng konting spices. Kunin natin ito parang big chunk of meat. Uy, tignan mo yung tendon lumabas. Ang laki ng muscles nyo, parang nag-gym itong baka na to. Grabe idol, ang sobrang lambot. Grabe, kalahin mo, tignan mo yan. So ito na itong kakainin natin ngayon. Lalagyan natin sa ating bibig yung kanilang meat ng beef. Grabe, ang lambot. Kuha tayo dito ng part ng mga idol. Tignan mo. Oh my goodness. Look at that. Grabe. Oy. Yan yung magandang klaseng meat na hinahanap natin in our lifetime. And of course, lagyan natin ng kanilang ultimate sausawan. Ito, best talaga ito. Lagyan natin ng sili. Tatluhin na natin para mas maganda. At syempre, medyo paluguin natin ng konti. Tapos may tatlong sili. Look at that. Masarap to kasi pawawala ng umay. Medyo mas flavorful pa siya. Bulalo ng Surigao City with sili. Grabe. Grabe, ang sarap ng beef. Napaka-beefy. Di maalat mga idol ha. Katamtaman yung lasa, ang sarap. Meaty, fatty combination talaga. Sarap ng bulalo, lalo na pag may fat. Di ba? Sa mga fat, dapat mga tao, dyan talaga sila masarap pag medyo fatty. Di ba? Kunin natin itong kaninang bone marrow. So paano kukunin? May tip na part ng tinidor, kunin natin to. Ay, maliit lang.
Medyo cute lang yung kanilang bone marrow, but it's okay. Yan mo. O yun, eh. Nahulog ang kanilang bone marrow. Ito yun yung parang, ito talaga yung hahanapin natin. Grabe. Napaka-creamy. Parang butter. Ito mga idol, oh. Masarap ko na part, fatty. Good luck na lang talaga dito mamaya. Mag-exercise na tayo mamaya, okay? Fatty. Very fatty, like 60% fat, 40% meat. Grabe mga idol, ang ganda ng experience natin dito sa legendary JV Bulalo House. Ang sarap tala, lalo na ang mga kanilang mga bestseller. One of the best highlight today is ang kanilang beef mandunggo, one of the best sellers, and of course, the ultimate, ang kanilang beef bulalo. Must try itong legendary na Bulalo House dito sa Surigao City. Grabe, nag-enjoy ako dito sa experience ko dito. Kung meron kayong mga nalaman ng mga other mga food trips na pwede natin puntahan, please comment on my section box below. Naka-comment na ba kayo lahat? Okay, so if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, and watch upcoming videos in the future. Once again, this is Idol Steve. Nagsasabing ingat sa cholesterol and amping. Take care, mga idol. Bye.